Ano bang nakain kung ako'y malungkot na naman? Sabi ng lola ko, wala daw kayong karapatang umibig. Bakit ba kayo nagpapakasal? Lagi na lang ganito, gabi-gabi. Di na bang magsawang sarili sa kakaisip? Heto na naman ako nag-iisa sa dilim. Sinong babae ang hindi umiyak sa nabigong pag-ibig? Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang. Naniwala ako. Sabi niyo walang kakapigil sa puso umiibig. Kahit langit pa ang tumutol. Mukhang uulan, no? Sabi nila, ang mga alikabok daw ay mga munting bulalakaw. Space dust. Tayong lahat daw ay nanggaling sa isang malaking bituin na sumabog nung unang panahon. Iwaga ng panahon, tayo ng ambon, sa piyesta ng dahon, ako'y sumilong daan. Feeling ko talaga sinumpa ako eh. Tuwing may magandang nangyayari sa akin, bigla na lang uulan. Sinisi mo pa yung ulan. Sinusumpa ko yan, Bax. Hindi na ako iiyak. Ano yung mga sana mo? Kasi sana lang mas mapuno pa ng pagmamahal yung mundo. Hindi na matapon. Anong baliwan na? Balang araw, masasaktan ka, Maya.